pinagan iti sibubukel ng korporasyon iti bilag iti lima Zaranay Worldwide Organization Incorporated. MKK Show. Ayan, nagasat manin oras when rabi itayo amin ka MKK ka musika ka Zaranay. Luzon, Visayas, Mindanao, worldwide. Dumay kayo taang dadanggay tayo mananitan nga rabi iti Biyernes iti Asia Pacific time nga kunana. Ayan. Sa iti mabilang iti bulan iti Mayo ket ay 4 nights to go of 3 nights to go before election sa Pilipinas. Ayan, nakaboto na ba kayo ng mga nasa OFW? Ayan, nakaboto na ba kayo? Siguraduhin nyo lang na si BBM at Sara Duterte ang inyong iboboto for President and Vice President. Namumuna na nga nangampanya dahil tinumutoy biyan. Okay! Una po sa lahat, babatiin ko muna si Direk Juicy Bagayan Chen dyan sa Taiwan. My beloved co-director dyan sa Taiwan, si Direk Juicy Bagayan Chen. And of course, kay Admin Bina Deliso, Admin Edna Bravo. Ayan, magandang gabi. And of course, hello sa ating mga opisyales o Board of Trustee ng Bilag Itilima Zaranay Worldwide Organization Incorporated, President Richard Pescador, Vice President ni Mr. Jones Bagayan, iti Cagayan, Secretary ni Madam Estelita Humanito, Hadapa, Tagapunta, Santa Catalina, Ilocos Sur, Completos, Recados. Kasama pinamo Tresurero Christopher Dacuma, iti Santa Lucia, Ilocos Sur. Kasama iti auditor natin si Ma'am Shaolin Jane Montero dyan sa Santiago, Ilocos Sur. Kasama iti admin, advisor, and of course, PRO po natin. Yan si Ma'am Bina Dalizo sa Hawaii. Ayan po ang ating Board of Trustee ng Bilag Itilima Zaranay Worldwide Organization Incorporated. Palakpakan po natin. And of course, to all our worldwide chapter. Ayan, worldwide chapter po natin. Malaysian chapter headed by Pres Evelyn Balada. Kuala Lumpur chapter daduluan din ang Motibiang Social Service Direct Madi Cardenas Chong. Ating pong Hong Kong chapter headed by Pres Nicolit Mina. Ay, sorry, napindot. Ang ating Spain chapter headed by Pres Emmanuel Daigor. Ang ating Ilocos Sur chapter headed by Pres Richard Pescador. Zaning Ferdinand ng KLC chapter headed by Pres Ebersol Surat Sinan. Sa ating party ng ating worldwide chapter, to my co-director and me, hindi download ni kakabsat kinagayem, iti worldwide chapter. Pangasinan chapter headed by Pres Emil Mina. Ayan po ang ating iba't ibang chapter worldwide. Ayan, thank you so much and happy evening po sa inyong lahat. Nga awan itilabas na. And of course, meron tayong chapters, meron tayong Worldwide Board of Trustees, and of course, thank you so much sa ating mga
mga beloved sponsor natin dito sa ating MKK Show. Special thanks kay Ma'am Jules Lorente di Tanay, Italia. Thank you so much, Ma'am Jules. Kay Ma'am Madeline Racho, dyan po sa Paris. Ayan, sa Paris po. Ayan. Maraming salamat. Ayan, first month ni Ma'am Madeline Racho na nag-sponsor dito sa ating MKK Show. Thank you so much. Nagiti na baliti ko na pa ng post-post yun. And of course, to Direct Juicy Bagainchen dyan sa Taiwan. Thank you so much, Direct Juicy Bagainchen. And of course, kay Direct Manny Verdenas Chong dito in Malaysia. Thank you so much. And of course, to our Kuala Lumpur chapter. Kuala Lumpur chapter, thank you so much. Ayan po ang ating mga sponsor ng ating MKK Show. DJ Kikay, get ready na. Ready na kayo, mag-PM lang kayo sa akin kung ready na kayong dalawa at ipasok ko na kayo dito sa ating Facebook. Sa lahat ng ating 10 Eyes viewers out there, pakishare na po ang ating live show. Maya-maya lang po. Shoutout po namin kayo ha. Sandali lang. At titignan natin kung ready na si DJ Kikoy at DJ Kikay po natin. Wala pa sila signal sa akin. Okay? Sagutan kay Pabang Ryan Tay Suda, sagutan kay Pangar iti may isang Shonata. Para kada kita'y sponsor tayo, itang arabi, ay sponsor tayo iti MKK, itang arabi. Para kada kita'y sponsor tayo iti MKK Show! Ayan, you're watching MKK Show! Share po ang ating live show. Thank you so much! At para na po sa inyo.
think wala pa si DJ Kikoy at DJ Kikay. Ay, ano na pala sila? Parang din monitor ko manin. Hanggang ano man, dagito yan. Ay, na! Pumayaw awan. Wait lang ayun. Pala silang dalawa. Iba pala yung window na kanina. Good evening, DJ Kikoy and DJ Kikay. Pasok! Amam gawin Kikoy kakwada, excited lang. Anak ano? Excited dahil tagagawin. Madi sa bali nga gayam nga window din nakaparang nga dahil window nga isiginti. Ayan di OBS na sumulang kayo makita. Kapag yung damit ka sumusumarangan mo ko na lang din patakapakawan. Okay, good evening to both of you. Kapasok. Ayan. Doble-doble. Waiting for my favorite song. Hello! Ayan, naging bag nga oras yung amin apo. Sa dinuman nga pakadandan ng dito nga programa tayo tatang rabi Ayan, kablaw ka na kay amin apo nga waniti labas na. Ken dagiti amin apo nga OFWs. Naimbag ken magandang gabi po sa inyong lahat. Kaya nais po namin batiin po kayo ng magandang gabi po. Nang nanguna kadagiti amin apo. Nga agbuy-buy tatanga oras ket kasakbayan na ti amin. Kabkablaawan mi man apo. Lagiti duwa director tayo. Iti bilag iti 5 Worldwide Organization Incorporated Middle One. Ito kadwami tata ni Miss Lynn Dakilay. No other than Direk Mari Carnas Chong. Dita parte na ti Malaysia. And also to our very supportive director there in Taiwan, no other than Direk Ninang Juicy Bagay Chen. Yan kasapay kakabsat kami kagablaawan amin apo nga dagiti aming presidents kenda dumapay nga officials members kini dayto nga organisasyon tayo ti bilang iti 5 Worldwide Organization Incorporated. Sa dinuman nga lugar tayo tayo kakabsat dagiti amin nga chapters naimbag nga oras tayo amin apo nga waniti labas na. Ayan, ti mabilang itataket 6. Ayan, aldaw iti 6 iti Mayo. Ayan, iso ka ay na malapit na po ang election day natin dito sa Pilipinas. No other than sino si Magellan? Ni Magellan ng ating buhay. Ay naman, ba't di mo alam? Joke lang. Joke talaga. Hindi, sabi ni Ma'am kasi, ni Ma'am Jules, eko ka ate Kikay, ne pati si ka Madam Dere, nawarati tasulama sa lunan. Kung na naman, maeko mo rin po ba? I think okay. Mabalinan? Okay naman. Mabalinan. Agbalinan na po. Ayan, kay kasapay met kakabsat nga kami met awis kada kayo ito nga organisasyon tayo. Saranay! Ayan, saranay kakabsat nga mang tulong pinansyal para kada kayo amin. Nang rona nagpasira tayo kakabsat iti may isang kaming ti pamilya tayo. Una saan na tayo mismo ti sumina iti dayto nga biyag kakabsat kad napintas tayo ang gundaway nga makapagmiyembro tayo dayto kad makatulong tayo pagkakabsat iti pampamilya ti Sabali. Nang rona amin po ang miyembro iti dayto nga organisasyon tayo. Yan, kaya pagsayatan na pa apo dito kita hanlang apo nga dito Pilipinas no di pati pa dito abroad ket mauawis kada kay amin apo nang no hantay pala ang beneficiaries apo iti SSS pag-ibig wenno dat dumapay man onyaman ti pangalaan tayo iti kasla insurance tayo kakabsat dito ket napintas insurance ti biyag tayo dito kakabsat ket talaga nga tulong pinansyal nga makatulong dito ket dakkel nga banag kada tayo amin apo no adda sumina iti dito nga biyag ayan laglagi pa kay kakabsat nga iti pa nag-member tayo iti daytoy ket haan nga kay nasawen nga matay tayo no di ket di sagsaganaan tayo lang iti mapasamak iti biag tayo tapno ti kasta adamot iti namnamaen tayo ang kaslamot panangidulin danto king kapalpalubos na apo onno hamot nga panangidaw-dawat tayo kakabsat ket adanto met den tatulong ti nagapo ti na dumaduma
nga kasaranay tayo nga nagtaod kada iti dumado mga chapters nga dita parte na iti KSA Taiwan kaya duma pa apo nga chapters dito lubong iso nga worldwide po yan marami po Ken Kastapemet, sa pagsayatan na dito, ket unlimited po yung mga beneficiaries po natin. Yan, tiga kas kumakanyang, ninanang kinitatang ko, karaman po, no, da asawa ka po, da asawa kay raman pay. Amin nga pinutot ko kakabsat, kita dapat kita karaman da amin hanla, nga may sa duduwa, no diket di amin ken amin apong kakabsat ko da karaman da amin apong kasmay sa beneficiaries iso nga saan kayo nga agsan sana all kasi sana all na all over the family kasama po iyan bilang beneficiaries at napakaganda po ito mga kaibigan dahil legit na legit po ang ating organisasyon hindi po to scam or joke lamang po itong organisasyon ito po ay totoo ang Bilag Itilima Worldwide Organization Incorporated ay talagang nandyan po upang sa ganun ay tumulong po sa lahat-lahat po ng mga nangangailangan lalong-lalo na po sa ating mga miyembro po. Napakaganda po ito mga kaibigan. Kaya ano pa pong ginagawa po natin para po sa mas maraming informasyon? Mag-message lamang po tayo o hanapin nyo po ang ating Facebook page Saranay Worldwide Orig Bileg. Mag-message lamang po kayo dyan o di kaya sa aming mga Facebook account or magtanong-tanong po kayo sa lahat-lahat po ng mga miyembros po dito sa ating organisasyon na mga kasali po dahil talagang ito ang napakaganda po at talagang sulit na sulit ito para po sa ating pamilya. Ken Kastape may kakabsat nga yaw awis mimet kaya iti amin apo nga dagiti tatwarte na iti Malaysia ayan bawal ka di pa lang apo ti rumwartap no ti kasta agdardaras kay kadi nga mapan agi papawit kadagiti amin apo nga dagiti allowances ken dagiti babayadan tayo kakabsat dito Pilipinas nang nangro na kanyang OFW dita parte na iti Malaysia ayan haanan kakabsat nga masapul nga rumwar kayo pay tapno ta kasta maiwasan nyo ti sakit nga COVID ken kasta pay met nga maiwasan tayo ti panakaugat dagiti amo tayo ayan so nga dito daway ti kakabsat nga biro kenyo laeng apo ti online banking tayo number 1 na yan po ang pinaka number 1 online banking through Madisa Express. Yes, ang Madisa Express po ay nagbibigay tulong po upang sa ganun online banking na po ang inyong mga pera through online po yan online. So ibig sabihin yan kapag isang sinabihan na po kayo, kapag sinabi niyo na po kung anong mga details po ng inyong pamilya, ng pagsesenan nyo ng pera, click lang agad, enter lang agad, ayun at nandun na at pwede nang makuha po ang inyong mga pinadalang mga pera na pinaghirapan nyo po dyan sa Malaysia. Ayan, hanapin nyo lamang po ang napakabait nating director na si Direk Manny Cardenas Chong. Ayan, o di kaya hanapin nyo po ang Facebook account niya, Lynn Cardenas Chong. Ayan, hanapin nyo po yan. Yan po ay talagang sulit at talagang tutok na tutok at tiwalang mapagkakatiwalaang pagpapadala Madisa Express. Thank you, DJ Kiko. DJ Yes, Kiko. okay, Kastap. Okay. Pag-get naman mga karap sponsor iti dating organisasyon tayo MKK. Muti kami sa Ranay. Kumakani ko Jules Laurente dita Italy. Sabi kini Ma'am Evelyn Rancho dita Brisbane. Saan siya, Kikoy? Paris. Panabalik ako, our director in Malaysia. Ha? Kan kasabi kini pada Juicy Bagayin Jen dito Taiwan. Thank you so much. Kayo mga kaya mataib. MK. Okay, tuloy-tuloy. Alas 8:42 na po tayo ng gabi. You are watching MKK Show.
Ano kayo dawatan mi kakabsat iti pang nang-share dito nga programa tayo tapno ti kasadado tayo man apo nga agdang itat nga oras kata kadkaduan na kami kakabsat aging ganat ti alas 11 kat agdadang tayo no daman na di kayo nga request when no daman kayo nga kablaawan tro birthday anniversary or anyaman kakabsat ti kayo nga kablaawan mabaling nga shout out tayo amin dito apo nang nangruna na patagdata nga karubam aling ayan. Kung kas napay matagiti amin apo nga data please paki-share lamang po. Please naman. Ayan tapno adado tayo agdadangga itat ang arabi. Kaya kas napay kablaawat tayo amin apo nga simrag nitin abong ti Facebook live tayo. Ayan ni kablaawan mi kakabsat ni Mama Aida Sigara dito parte na ti Pangasinan. Thank you so much. And ni Ma'am Sophia Rebolio Walizo, ni Ma'am Zenny Rosales Retuta Aboy, ni Mama Heaven Talayo nga madamang agbakbakasyonan dito ya pagilian tayo nga Pilipinas. Ayan, kumusta ka Ma'am Heaven Talayo? Kikita tayo ito halangam nga hangkag parang yan, kaya sapay kay ni Mama yan. Ang nakatultalanan na kitinado mga di ka nagparang ti anin. Ayan, hello to Ma'am Bejoy. Ay wala, basta ipauwi mo ngayon muna dahil yung arod padalamon. Ato na naging ko na takiting niya. Muna naman, ipaunang marudon. Muna naging na ako, ipaunang ano mo doon. Siya ko, naglandel ko yun. Amo. Hello also to Ma'am Bejoy Andres Luis. Happy watching also. Thank you so much po. Ni Ma'am Angel Bird Mandane Aprecio. Thank you so much po. Kaya kastapay kaniya kada gitu ni Ma'am Bastawang Guerrero sa Gubat. Thank you so much. Good evening Ma'am Lynn, Ma'am Kike, Sir Kiken and all. Ni Ma'am Angel Bird Mandane Aprecio. Ayan, thank you so much po. Kuna ni Ma'am Zenny Rosales Retuta, agawid kagayang mamlan. Wan, agawid ang to na wadano. Naina. Iranam ti dajay kandon na kabagyan seni tagsasarak tayo to dijay aya. Na. Wow. Kami tang pasyal ni Takarin. Kami sa kalting ng sena, katiro rutang ti ro. Ni kalting na ko na. Neng, ipartiat na tumarduan. Nya. Ayan, napiyabi. Kapan umilap yan ti nakawayway nga kalding. Kay Ma'am Jules Loretti, kay Ma'am Mary Nacho, kay Sir Rodrigen Tagatak, ayan, kay Ma'am Heaven Talayo, agora kay shoutout kay Ma'am Aida Sigera, kay Ma'am Desiree Bersamina, ayan, hello, good evening, happy watching po sa inyong lahat, pakishare po ang ating live show, maraming salamat po sa inyong lahat, okay, ayan, thank you so much po. Kumanta kay nga rodon ti sunata nga pangbungar yung nga duwa apo pangbungar kas lalama ki shasyat mga magpangbungar. Ano ba kaya nasa una yung pangbungar? Pampabungad. Nga pampabungar. Ayan, happy watching to Ate Desiree Bersamina. Pangbungar kung kuna mo to di ba uminom kuna na di pangbungar na. Langan ta kay nga. Tagan kay Santos. Mabumadi dati kasi dubli-dubli. Happy watching kay Ma'am Ann Rose Guzman, kay Kabagis Marisa Montero. Ayan, happy watching to all of you guys. Okay, para po sa dito, para sa lahat-lahat po ng ating mga tagapanood. Maamwak to matlaeng, Ma'am Rose. Miray dyan. May baga, agkakabit na ugan. Kagawit ka naman ni Ma'am Ann Rose. Nakanagbaga. Nga niya to, nangarebngib ko na madami. Ito nangarabngab. Come on! Tandang-tanda ko pa, nung bata pa ako, di aming ilalaro. Madalas kaming magkasundo sa ilog ay naliligo, lahat kami walang baro.
Tandang-tanda ko pa nung bata pa ako'y laging tinutugso. Pinaglagi ang suit ko, ang t-shirt na usong-usong habang kami kinakalbo. Are you ready, people? Yeah, yeah, Bunel. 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 Are you ready, boys? Tandang-tanda nyo ba nung bata pa kayo? Sino ang first love nyo? Ang first love ko ay si Isabel, ngunit binasted lang ako dahil di daw ang presko ko. Tandang-tanda ko pa nung bata pa ako, ito'y aming sinusuot. Kahit kupas na acid wash, basta't ribok bakit butas, wala pa rin kaming kupas. Are you ready, people? Yeah, yeah, Bunel. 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 Are you ready, people? Amiano, yes! Magandang mga po sa inyo lahat. Sabay kayo! Ayan, happy Friday to each and everyone! Ami, Susie, and Tessie, Romeo, Juancho, and Jose Marie. I love Cinco, pambili ng pudong. I love Jess, pambili ng atis. Yeah, yeah, Bunel. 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 Are you ready, boys? Yeah, yeah, Bunel. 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 Are you ready, people? Let's go! Yeah, yeah, Bunel. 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 Are you ready, people? Yeah, yeah, Bunel. Yeah. Ayan. Okay, dati Get a magkaroon chance na to win kita. in-game rewards plus ding. Kada kayo nga sunata. Oh, Madeline Racco, kani Mama. Yo. Like the ribbon from your shake it, look Suzanne, lay it so against your skin, like the shadows on the wall. Come and lay till the early morning light. All I'm thinking is your time. Help me make it through. I don't care what's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take control. Lord, tonight I need a prayer. Yesterday is dead. And tomorrow's out of sight. It's sad to be alone.
Help me make it through the night. Publik ka naman na. Publik ka naman din sa Ayaw mo tayo. Patay speaker mo, speaker ka. Come and lay down by my side till the early morning light. Nyamayatay! All I'm taking is your time. Help me make it through the night. Hindi ka malpas kay dato. I don't care what's right or wrong. I don't try to understand. Let the evil take tomorrow. Mayat ka na. Lord, tonight I need a friend. Yesterday is dead, and tomorrow's out of sight. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. It's so sad to be alone. Help me make it through the night. Okay na daw. Ang dubli-dubli di siya utayo. Mayat. Alright, tuloy-tuloy. Alas 8:55 na po tayo ng gabi. Dito lang po sa MKK Show. Anong nangyari? Okay. Tuloy-tuloy po tayo. Magtudak matitil sa nata. Tagatay amin. Okay, para po sa inyong lahat. This is Ilocano song po tayo. Para nga naging kaya tapos pasang petan na. At ako
Mariaga dita Isabela. Di ka masubalitan. Yan di na kaya't masakit. Nawan ka, dito'y nangin. Urang naklan, panawe. Hello kayo, Ma'am Melina, Valdez. Ayan. Okay, dahil nga gusto na tamaan kaya isagsakot ko ni Ma'am Mabel Racho kaya ni Auntie Jules Laurente para kada kay dito. Kan kasabay ka ni Mama Cher. Ayan, sa lahat-lahat po ng mga new viewers po natin para po sa inyo lahat po to. Welcome po. Salamat po pala sa mga nagpadala ng kanilang mga damage. Awan sa balingayat ko, no di si kalaeng ngay patpatig ko. Laksid kinano mo, ken naglabas mo, di isut pagrukudam, da ito'y puso. When naglunek ta kinatao, agraman naglabas mo. Darin to'y sut rason na pang dudug mo, nusum ken gura tabarukong mo. Tinapudno nga ayat, awan patek tinaglabas, sangwen taket masagmayan, harang tay ti pagtungpalan. Ken kasi nga sonata pa sagsawot ko pa natin Desiree Bersamina. Ken ka nagiti amin apo nga kagabagyan dita parte na tiya barangay Pangtud Pidigan Abra. Happy watching Vasquez family. Ayan para po sa inyong lahat. Awan sa balingayat ko, no di si kalaeng nga ipatpatek ko. Ngagsit kinano mo, ken naglabas mo, di isut pagrukudan, da ito'y puso. Wenak lunek ta kinataon, agraman naglabas mo. Darin to'y sut rason nga pang dudug mo, nusum ken gura tabaruko mo. Tinapudno nga ayat, awan patek tinaglabas, sangwet taket masagbayan,
Harang ko'y di pagtungpalan, di napudno nga ayan. Awan patek tinaglabas, sangwen taget masagbayan. Harang tay di pagtungpalan, sangwen taget masagbayan. Harang tay di pagtungpalan. Ayan, dito ka dito sa nating sagsagot ko dahil amin apo, kaya dahil tati awan patag tinaglabas. Ay na, kasano ba kapatag itinapalabas ka di, Miss Lee? Nagsamit no panunutom, aya. Napalabas na ni aya. Napalabas na. Napalabas Si Kaman, dahil yaman ti topic te tataya. Dahil yaman ti topic, anya, ti pagdamaga ka dagiti partner ko nga duwa. Anya ba ti may bagayo nga awan patag tinaglabas. Itinaglabas na patag. Napatag, tinaglabas. Dito anya ti kapatgan nga napasamak iti biyag mo nga di mo pulos malipatan. Kasi yan. Hello, happy watching kay Bakit Joby Cortez. Hello, coming from Malaysia. One of my amiga here in Malaysia. Ayan, dagiti ka madyong nga amiga. Ayan mga amiga, kano? Yes. Amigo. Soon to our Inbilag Tema. Ayan, mag-join siya. Yes. Ay sana all. Yeah. Ayan, one kakabsat dagiti kayat ng ag-member. Ayan, ag-member kayo awisan kayo apo. Kadagiti amin po nga ditang kay madanagan talaga nga legit dahito organisasyon tayo apo sa hantay nga palilaw dagiti mga awis kan natay nga daduma dagiti mga awis kan natay kakabsat ket dagiti mga awis kan natay daduma ket ay na kitaan nyo basit baka scam dagita basta ditoy yan ti bilang iti lima Worldwide Organization Incorporated ket ay na legit po iya. Lateg. Aman at danyati kwa dahil kay amin apo anya bati kapatgan nga napasamak iti biyagyo nga diyon to pulos malipatan. Anya kade. Secret. Ape nga secret. Okay, Mami Kikay, Mami Kikay. Anya di malagip mo, Mami Kikay, nga kapatgan. Nga di mo pulos malipatan. Didamok nga agkaroon iti anak. Ay, wow. Nya ti piling na mat, Mami, tasya lalaki nakmat, nakmat magganak. I-share mo mat, No once nga naganak, iti may isa nga babae. Ma'am Jol, saan nga si Katipas pasigida, Talaga nga kwa, nagbalin kan nga tunay na babae. Yun na yun. Huwag kami nga sarda-sardan, Ma'am Sophia. Diretso lang yung sa namin. Baka po yung signal niyo po ang... Signal na, baka signal po yan. One. Lang po yung ano natin. Si ka Miss Lynn, anyaking ka? Napatagdi nga na dyan, napatagdi. Anya dinya dagiti napateg nga napalabas nga di mo to pulos malipatan iti biyag mo. Henny. Ikaw. Hindi napatag una naglabas Ageko eko. Manaw. Mati.
Karong ka ekot. Diyan mo. Karong ka Baka ekot. exit kayo. Na. Exit kayo. Yes, yes. Ay, when gayam, happy Mother's Day po pala. Ayan, Mother's Day gayam into no Sunday. Happy Mother's Day po sa lahat-lahat po ng mga nanay, lahat-lahat po, lahat-lahat. O, yan. Exit muna kayo, tignan natin. Exit muna kayo. Tingnan natin. Nya? Exit muna kayo. Maya Exit muna kayo. magkinitikon. Ate ako sumusunod na. Ate ako sumusunod na. Okay. Okay. Wala, sige. Doble-doble man. Doble-doble man ako. Hello? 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 Wala naman pag wala sila. Hello? Okay naman pag ako lang, di ba? Okay naman pag ako lang. Pag ako lang mag-isa, okay. Diyan ka mukha niya da duwa. Nung kasano, no apa nga sumrat na kag baling nga kasjay. Mayatan. Kaya kanya kung siya klaong. Diyan mo. Okay, tuloy-tuloy po ang ating programa. Alas 9:11 na po tayo ng gabi. Ana matipay ka apo, iti outcome na. Dito yung boses tayo apo. Kuan. Pakicheck Pabalinin? naman. Pwede na. Okay na daw. Ay, amin. Metro naman ang best friend ni Cherry Cariaga dita San Macho, Isabela. Thank you for watching, madam. Hello, Ma'am Cherry Cariaga. Thank you so much. Ken ka, ti panang assist mo kay Madam Kika, hindi ta Isabela. Diyaman ta may unay king ka, ti inted mo support kanya na kaya Yes. pinulungam na niya ti inobran na idin may ta Isabela. Ang dagli taga sinait ni ni Mari Freda. Saan ang nalaka lipatek Request na lang po. Kung ano po Unya, yung kanta, kanyari basta sugat ay tulik na kaya na asan namin nakantahin. ayat nga in parik na in karing kanyak idin niayat into agresa jak ninam nama ultit mo ken ranggas basulmut kalakamak anaranggas na ayat jak masagaba astoy tibanag na sipot temping ka nagbaliwen iamin ko. Nagninamnama, ulpit mo ken ranggas, basul mo kalakamak, anaranggas na ayat, jak masagaba, kastoy tibanag na, sipot tinteng ka nagbaliwen. Iamin ko
Saan ang alaga? Lipatek di nakita, unyal kaya rigna, ng sugat ay tirik na, asan walipatek, ayat ngain parik na, inkarim kanyak itin, ni ayat din tuwag resan. Jak minam nama, ulpit mo ken ranggas, basul mo talak amak, tanaranggas na ayat, jak masagaba, astoy tibanag na, sipot tinteng ka nagbaliwen. Jak minam nama, ulpit mo ken ranggas, basul mo't kalak amak, tanaranggas nga ayat, jak masagaba, astoy tibanag na, sipot timteng ka nagbaliwen. Jak minam nama, ay naadeng yan. Jack Okay. The next song is requested by Ma'am Aida Zegara Anusa. Okay, Ilocano song. Gagayem kang kakabsat. Ayan, you enjoy watching MKK Show. At para na rin po sa inyong lahat. Na. Di namin sanagda, apanang ko'y
Nagsaeman na sa sikat ikapuna masadang ninaknama di bang sinaanta nung irabi nagmaymaysa si kanae at panunute ang anusa ikarigada ito'y na ururayan ka nanariga biyak maymaysa at lalo magkailin ka ano sa kanariga agsapon sa balingayan. Okay, another song is an English song. Nivea Luminous 630. Enhanced with 10 times anti-spot efficacy for spotless and 3D glowy youthful skin. Cause mine is not the first heartbroken. My eyes are not the first to cry. I'm not the first to know there's just no getting over you. No, I'm just a fool who's willing to sit around and wait for you. But baby, can't you see there's nothing else for me to do? Hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide since you pushed my love aside. I'm not of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. My head is saying, forget me. My heart is saying, don't let go. Hold on to the end. That's what I'm intending to do. Hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide since you pushed my love aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Alright. Alas 9:24 po. Nasa second segment na po tayo ng MKK Show. DJ Kikoy! Ayan. Go! Ayan, shoutout muna
tayo habang hinahanap ni DJ Kiko yung kinakanta niya. Kay Sir Ricardo Baroga, pangliwliwa nga ang trabaho ka MKK ko nandito. Kay Ma'am Angel Piano Crasustomo, hello, hello. Kay Ma'am Heaven Talayo, kay Ma'am Aida Zegera, kay Ma'am Josie Canoy. May nagpapa-shoutout po kanina. Thank you so much po sa stars kanina na nagbigay ng star, watching and listening from Washington, D.C. God bless everyone. Coming from Sir Ricardo Baruga. Ayan, kay Ma'am Feli Acosta Boler. Happy watching po sa inyong lahat. DJ Kikoy? Ayan, okay na ito nga sunata man kit sagsal kuman kini Sir Ricardo Baroga dito Washington DC. Kasaranay tayo ken kada iti amin nga kasangsangpet na pailaang apo para kada kay dito nga awan ti labas na. Ya ko na mami. Kuno kinontaktat ti detan? Ay, Natabanan? I can't stop loving you. Baba. Ya ka na? Babaham. Magkikigdo ka. Dito latan. Ang gugulat ka eh. Oh, ayat pat ge mabisin to'y pusukin ka Ay na. napayang apa na we mabisbisin to'y pusukin ka. Di oras, di oras, ket nagna. Di oras, ket awa, pangiturungan na. Ay na ako. Sikas, ket kugwang. Masapul ko dayta ayat mo when Kaya? masapul ko dayta ayat mo Diyos ko ayaten na biyago naliday akarayan tibay-bay tilugatam to'y pusok dito'y baybay lonely riverside wait for me Aguraya. I'll be coming home wait for me when iuray ka. Oh, ayat ko. Oh, darling ko. Mabisin, iti agek mo. Nabayag, ngaliday. Nagbiit apanawe nagbunto di oras nga magkita ken ka sika ket kukwa when masapul ka ayat ko when masapul ka ayat
ko, Diyos ko, ba't ginagubya ko? Mas nagpaypay so yan. Nag-imbento ka karon ka, no? Para ni Mang Eric. Huwag balbalin day yan. Wow, babalbalinan adeng. Balbalin. Dati mamangarte na isagot at nga kanta. Kanyayo amin, di tangawan labas na. Ito na. Para kada kay amin dita. Nga, nakasuporta ti MKK. Iti na minsan nagkita ta, di na magpuno at dan nagayat yan ka, isungbat mo ket nalawa. Awan ko na nga ibaga kanya, nalawag aparpar buklaeng kisumbat mo tanakita at ako'y kuyog mo. Nalawag aparpar buklaeng kisumbat mo tanakita at ako'y kuyog mo. Iay-ayatin inasakit nga kinuna, awan bibiyang puti pagduyusan, awan gaya kay ludinga, parpar buklaeng gayam dayta ayan. Para nagadi kita agparpar buti panagayat na. Hello, Ma'am Sophia. Hello, Aida. Iti na minsan nagkita ta, di na magpuno at dan nagayat yan ka, isungbat mo ket nalawa. Awan ko nam nga ibaga kanya, nalawag aparpar buklaeng kisumbat mo tanakita at ako'y kuyog mo. Nalawag aparpar buklaeng kisumbat mo tanakita at ako'y kuyog mo. Niyay-ayatem, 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 niyay-ayatem. Okay. Okay. Alas 9:33 na po tayo ng gabi. Kaya nga nagbalin mo kakastan dati live tayo ne. Haan, siyempre, kasi ko atam na makita mo, naging sponsor ang nga lang arupa tayo. Kasi talaga. Si. Kung anditan monitor na nata, makita mo to naman. Kailangan na ibaliw tayo. Kung makita mo, naging arupa tayo, sponsor tayo Okay, Karon, ito na. Okay, alas 9:33
Takang Kikoy. Magka-ready ka? Awan. Miss Lynn. Dedicated to all of you guys. I was standing all alone, nag-stood outside. You were searching for a place to hide. Was lovely, now you're giving me the world so bad. When we hungry, love will keep us alive. Don't you worry, sometimes you just gotta let it ride. The world is changing right before your eyes. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we hungry, love will keep us alive. I will die for you, climb the highest mountain. Baby, there's someone that will give you. Now I found you, there's no more emptiness inside. When we hungry, love will keep us alive. Yahoo! I will die for you, climb the highest mountain. Baby, there's nothing I won't do. I was standing all alone and guess the world outside. You were searching for a place to hide. Lost and lonely, now you're giving me the world so bad. When we hungry, love will keep us alive. When we hungry, love will keep us alive. When we hungry, love will keep us alive. Ayan, the title of the song, Love Will Keep Us Alive by Eagles. Alright. Alas 9:39 na po tayo. Kanta muna po kayo ng sag-isa sa tayo kamang rugit nga po. Agpakul. Tigisa kayo. Baka daras na mo lang kami nung kasumbatan tumandeta no. Dagitay na tayo. Okay, para po sa inyong lahat. Where do I begin?
to tell the story of what great love can be. The sweet love story that is all in the sea. Simple truths about the love she brings to me. Where do I start? Her first hello, she gave a meaning to this empty world of mine. There'll never be another love, another time. She came into my life and made a living fine. She fills my heart. She fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imagining. She fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with her alone. Who could be lonely and reach her hand? It's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I know I'll need her till the stars are burned away, and she'll be there. With lips hello, she gave a meaning to this empty world of mine. There'll never be another love, another time. She came into my life and made me living fine. She fills my heart. She fills my heart with very special things, with angel songs, with wild imagination. She fills my soul with so much love that anywhere I go, I'm never lonely with her alone. Who could be lonely? I'll reach for her hand, it's always there. How long does it last? Can love be measured by the hours and a day? I have no answers now, but this much I can say. I know I'll need her till the stars all burn away, and she'll be there. Can love be measured by the hours in a day? I have no answers now, but this much I can say. I know I'll need her till the stars all burn away, and she'll be there.
Okay, inamangarad di sagot at iti may isang request. Mr. Rudy. Mr. Rudy. Isang sagot ni Ma'am Jules. Eto na. So, signal. Para kini Sir Rudy kano ni Ma'am Jules. Maybe you don't know me anymore that I know you, and I won't blame you if you walk away. I've been watching you all evening with the teardrops in your eye, and it touching me much more that I can say. You know I hate to think that someone would hurt someone like you. And if it was then, I'll be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Happy watching po, Ma'am Agnes Joganyo. Welcome po. In the corner, the moment I walk in, saw your lonely face across the room. No, I won't forget it, and the way it might have been. Why did you have to leave so soon? You know I hate to think that someone would love you more than me. And at a time like this, I'll be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. How long must I wait for the last train to leave her and the last chance to go home? Get to thinking I was born too soon. How long, honey, when the loving don't come? I was there when you left me, just didn't know how to begin. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Okay, thank you so much. Now, agpakulo na tayo. Pero may pagyaman nagiti kakabsat tayo nga sponsor. Ita nga, iti MKK show. Ayan. Special thanks kay Madam Jules Laurente di Tanay Italia. Kastamad kini Ma'am Maybelline Racho Itanay Paris. Kastamad kini Direct Juicy Magain Chen di Tanay Taiwan.
Ken, to'y numutoy biyang kakabsat. Ken, kastamo diti kiti Kuala Lumpur chapter. Thank you so much Kuala Lumpur chapter. Dahil nabalito ka nga pa nagpos-puso. Ken, ayan yung mamangtad ti sponsor ka ito'y MKK show. Especially ito kay DJ Kikoy and DJ Kikay. Thank you so much. Ayan, tuloy-tuloy po tayo. Salamat po ng marami. Yeah. Thank you so much. Okay, hintay nga drogyanan na ito yan. Pakulo, DJ Kikoy. Ada ka din naka-ready kanya mo. Yes, ang kwanta ikan tayo man pa iti gundaway met nga korek na nawatiwat pa iti oras tayo ket dan request ni Ma'am Agnes Jo ganyong request na ta ipatokar kantaan niyo Ma'am pa di request na ta. Ako. Lovers. The lovers. Nga request na? Lovers Kantaan ka mo. nga di paring takantak dati lovers moon. Nya? Na. Kantaan to DJ itanam ka ang takantak dati lovers moon. Sino mo mang kanta ni Kikoy? Wala si ka. Ni Mami Kikay Latan, Mami Kikay. Lala kanta mo. Sa tayo ito'y patayab da ito'y pakulo tayo. Pagkang kantaan yun to. Hindi lang mabalik yung patayab mo. Saan tong kanta? Nauray ko na Para watiwat gani pa Ma'am ilaan. Anyo? Your request, Ma'am Agnes. There's a lover's moon tonight. As I look back over my shoulder, all the stars are shining bright, just like the night when I used to hold her. She's out under the lover's moon. Lover's moon, won't you shine on me? I'm dancing with a memory. I wish I might have one last chance to hold her tight, waiting. I know she's waiting. I know she's waiting for me under the lover's moon. Yes, Ma'am Agnes. There's a lover's moon tonight, shining down on the half of this world. So many souls are in its light, but for me there is just one girl, and she's waiting. I know she's waiting. I know she's waits for me under the lover's moon. Under the lover's moon. Okay, Maring Madi, go. I said. Okay. Inak marod kantayan detoy itanem kaken lagit nga kwata.
Request da. Sa tayo tagpakulong. Doon samot itantanong yung amin. Walang commercial na. Welcome po, Sir Harley. Welcome, Sir Harley. Happy watching po. Alright, requested by Sister Marisa Cardenas Montero de Langan, Santiago del Sur. Ganyan naman isang Belated salamat Happy po, Fiesta. sa lahat po ng Cardenas clan. Ayan. At para po rin po sa inyong lahat. At sa ating mga beloved sponsors po natin. Tingin na palabas, kaya't punta sila. Ket malibang ang
Okay, tingnan pakulo. Pakulo po tayo ngayon. Okay, ready na po ba kayong lahat? Dapat po meron po tayong sharer badge. Para po kung wala po kang sharer badge, ay kasali po sa ating pakulo. Ayan, so dawatan mi kakabsat pa nang i-share yu dito nga programa tayo. Tapos ado tayo manin nga agan sir Ken mga bakit dito nga pa-premyo tayo ti pakulo tayo. Ket what is in the box? Ayan na. Okay, ang gagawin lamang po natin is hulaan po natin kung ano po ang nasa loob ng ating box. Okay, ito po ang clue. Ready na po ba tayong lahat? Okay. Itong aking nasa box, ito po ay karaniwan nating. Ito po ay karaniwan nating iniiwan na bagay. Ito po ay irantan. Inrantan, parang gano'n. Tas la Nairanta nga mabati. Inrantam nga imbati wenno nalipatam nga imbati. Oh. Itong bagay na ito ay sinadya. Oh, di mo sinasadyang naiwan. Wag muna pong sumagot hangga't hindi pa po ako nag-go ah. Ito po kapag pupunta po tayo sa mga event. Ito po ay na iwan mo o sadyang iiwan mo. Ano po ito? Karaniwan po, isa po ito sa mga bagay. Go! Ayan, go na po. Start na po. Ayan, start po tayo kay Ma'am Angel Bird, Madanay Apresyo, yung cellphone. Tapos si Ma'am Sophia Rebolyo Rawaliso, yung susi. Ayan. Anya nga ta kakabsat dagiti maliplipatan nyo. No napantayan ti event. Oo, no agawid tayon. No agawid tayo ah. Ayan. Wallet, chinelas, regalo, supply. Ano kaya? Okay, habang aganan kayong You sheltered me from harm, give me warm, give me warm. You gave my life to me, set me free, set me free. The final years I ever knew were all the years I had with you. I will give anything I own, give up my life, my heart, my home. I will give anything I own just to have you back again. You taught me how to love, what it's all, what it's all. You never say too much, but still you show the way. And I knew from watching you, nobody else will never know the part of me that can let go. I will give anything I own, give up my life, my heart, my home. I will give everything I own just to have you back again. Is there someone you know, you're loving them so, but taking them all for granted?
miss them one day. Someone takes them away, and they don't hear the words you long to say. I will give anything I own. Give up my life, my heart, my home. I will give anything I own just to have you back again. Just to touch you once again. Okay, Maring Madi. Okay, try ko nga to. Hanggang ko. And there's no heaven. It isn't try. No hell below us. Above us on the sky. Imagine all that people living for today. Isn't hard to do. Nothing to kill your die for. And a religion too. Imagine all that people living life in peace. Woo-hoo. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will be as one. Yes, oh no, no. I wonder if you can, since your love no infierno, a brotherhood of man. Imagine all that gentlemen, baby, I don't in the past. Woo-hoo, melaman senador. Si KKL Honicosoy, espere un día de onas. May uno el mundo será, and the world will leave us one. Ay na, agsasurot. Alright! You're watching NKK Show. Alas just na po tayo. Third segment po ng ating show. Sagot-sagot lamang po. Ayan, try na sumagot po. Ano kaya? Wala pa rin nakasagot. Hayaan mo silang sumagot. Habang sumasagot, ito na naman uli ang isang mga witin. Witin.
Hmm. Hello, Marisa. Belated Happy Fiesta, Mamang Marisa! Hello also to Ma'am Felina Cardenas Valdez. Hello, kabagyan. Hello, Sir Harley. And I feel like the world's gone mad, and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears. On our own, we've been so far. We've thrown up the moon, and we counted a million stars. My love, still true. Friends have come and gone. Some have left me alone, but I started this waltz before, and they made me blue. All alone, in my heart I know there's one thing in my life that still rings true. I count on you, count on you to be there. No questions in the air, no asking why or where, no looking back. Count on you every time. You is my world mine. You'll forever be important to me, my miracle find. If I had to choose one place to spend the rest of my days, anywhere will do, long as it's close to you. Whoa, whoa. Ayan, shout out man boss from West Side Escortirista. Hello, Brad Espejo Jomar. Hello also to Grace Laurentino. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or where. No looking back. Count on you every time. You is my world mine. You'll forever be important to me, my miracle find. Now
Oh no, I've been troubled so far, yet I'm right back where you are. Just me and you. Now and forevermore. As the years go by, I'm beginning to see that I can count on you. Answer pa more. Ayan, stop na po sa pagsagot, pero kakanta pa ako ng isa. Ay, ada nakaala. Nang tigil ang gulo sa aking pag-iisip, mula nang tayo'y nagpasyang maghiwalay, nagpaalam pagkat di tayo bagay, nakapagtataka. Kung bakit ganito ang aking kapalaran, di ba ilang ulit ka nang nagpaalam? Bawat paalam ay puno ng iyakan, nakapagtataka, nakapagtataka. Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan, walang hanggang katapusan? Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang, wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Walang tigil ang ulan at nasaan ka araw, na paano ng pag-ibig sa isa't isa? Wala na bang nananatiling pag-asa? Nakapagtataka, saan na napunta? Di ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan, walang hanggang katapusan? Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang, wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y tigang, wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Kung tunay tayong nagmamahalan,
ba't di tayo magkasunduan? Oh, oh. Ayan, nandito na po ang ating sagot ng sino po ang tamang nakasagot po sa ating pahula for tonight. Yes, ayan. Sana po nandyan ka pa po na nakasagot po ng tamang sagot. Ano kaya yon? Okay, akin na pong ipapakita po kung ano po ang laman nito. Be ready, mga kaibigan. Ito po ay minsan, iniiwan mo na lang kasi iniiwan mo. At minsan din, nakakalimutan mo. O di kaya iniuuwi mo. Ganon. Kapag pupunta ka sa mga event, ano kaya ito? Ayan, ikin na pong ilalabas. Ang laman po ng ating nasa box ay mga, ano to? Water, mineral water. Bottle lang, bottle. Bottle of water, no? Water bottle, or soft drinks bottle, basta bottle po. Yan. Or container. Ayan. Yan po yung mga possible na sagot po. And ang nakakuha po ng unang nakasagot po, congratulations po kay Ma'am Angelbert Madanay Aprecio. Naka-present. Angel Bot naman. Oo, siya yung nauna eh. Ay, Oo. laging panalo eh. Ayan, welcome po Sir ay Ma'am Fredeline Agkawili Balungaya. Thank you so much po, paki-share naman po from Hong Kong. Thank you so much po Ma'am Fredeline Agkawili Balungaya. Okay, try ko ang kantahin to bago ako magpakulo sa pasusunod na pakulo natin. Sana alam ko. Naku, ba't naman ka? I love that song. Boy pala si Sir Harley. Kala ko ma'am. Exchange of a
kinding. Ano may kinding? Ala kay sala yung put Siyempre sabayak DJ ko Tugtog si kay kinding. Gragi gitugtog ya gragi na. Wait lang po Tignan nyo kung noon nyo dito yung bag ko nga ipakulo. Kailangan lalaingan nyo ito sumumbat. Ay, huwag. Ti answer na. Ano kaya to? Ano ba saan ba yung camera? Ganyan. Mabalin. Umay ka nga. Nga, hanggang nga sumalsalimot na naman Angel Bird. Ito na nga ba ka nga rudon? Kano man seram manan nga, ikasanon. Bagi na amin na rin. Kakasi dawanan. Awanan So, ni one- LGS peho. Naud-ude ako. Ayaw na nagkontent. Hanga nagkontent. Ang sudaki nilang tabilang. Awandan. Ay na, muli magda si kayo. Okay, ano kaya to ng laman ng aking bag? Ito po ay isang electric na isasaksak sa electric or whatever, ever and ever. So, pugtuan nyo, gagayang kakabsat, noan niya daytoy. Huwag ka nang sumali, Ma'am Angel Bird, ha? Sila na lang, kasi nanalo ka na kanina. Kanina ko lang inibinigay na naman yung pinalalunan mo. Magbibigay na naman ako ulit sa'yo bukas. Ang short-sweet mo. Okay, guys. Okay. Ito po ay isang electronic, isang electronic. Pangalanan nyo na lahat ng pwedeng isaksak. Ayan. Kung ano man yan. Kung ano yung laman ng aking bag. Go! Start tayo kay Ma'am Sofia Rebulyo Realisio. Chargeable. Okay, go! Okay, go! DJ Kikoy, kanta. Nya naka-ready kan? Kata ka na. Sika pa ka. Na? Sika. Okay. Sige, Ito na. ang buy-buyan dagita, answer yo 100 pesos po ito, GCash o load. Okay? Swertehin na load, mga bakbangket. I'm sure, I'm in control. A lady with a plan. Living that life. So neat little package I hold in my hand. Sige ka bagyan, Pelina, Cardenas Valdez, Manso. I got it together. They call me the girl who knows just what to say and do. Still stumble and fall, run into the wall. 'Cause when it comes to you, I'm just another woman in love. A kid of school, a fire out of control, just another fool. You touch me when I'm weak, I'm the feather in the wind, and I can wait to feel you touching me again. With you, I'm just another woman in love. So pardon me, I should say, Bluetooth mic, hindi rin. Laptop, hindi rin. Hindi yan. iPod, hindi rin. it's driving me wild. Sensor. I'm just what you make me, can't wait to take me and set all my feelings. I know that you can, so come be my man. And I don't want to be just another woman in love. A kid of school, a fire of control, just another fool. You touch me when I'm weak,
I'm a feather in the wind, and I can wait to feel it touching me again. With you, I'm just another woman in love. Another woman in love. Heroes, a fire of control, just another fool. You touch me when I'm weak, I'm a feather in the wind, and I can wait to feel it touching me again. With you, I'm just Apa may kabel ko to microwave te unog tibaan. another woman in love. Massage. Okay, Kikoy, go. Naluloko lang dito. Okay, dito nga sa natamit. Isagsagot ko na kay Amin Apo. I can't stand to fly. I'm not that naive. I'm just hard to find the better part of me. I'm more than a bird, I'm more than a plane, I'm more than some pretty face beside me. It's not easy to be me. Wish that I could cry, Wala pa rin. fall upon my knees, find a way to lie. I will home I'll never see. It may sound absurd, but don't be naive. Even heroes have the right to bleed. May be disturbed, but what you could see. Even heroes have the right to dream. It's not easy to be me. Up and then away. Me, well, it's alright. You can sleep sound tonight. It's easy when can't stand to fly. I'm not that naive. Men weren't meant to ride with clothes between the knees. I'm only my man in a silhouette sheet, digging for scar at night and not on this one way. I'm mad in a funny red sheet, looking for special things inside of me. Inside me. Inside me. Inside of me. I'm only a man in a funny red sheet, only a man looking for a dream. I'm only a man in a funny red sheet, and it's not easy. It's not easy to be me. Okay, may isa pa nga sonata para kada kay Pai. Our best ever Promil 4, now with the NutriGift.
People say that I'm a fool, well I don't know. Once I found out what it takes to be strong, I was dreaming all along, a drifting cloud. With eyes wide open, I would choose not to see. I don't wanna see you anymore. To wanna be the one to play your game. Not even if you smile your sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Say good morning to the world. I hope you like it. Take good care of all those things that we have. I've been looking for a way for too long now. Seems like everything must come to one day. Oh, don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Time after time, nothing that I can do. Knowing your ways and loving your ways, but not getting to at all. Day after day, leaving the past behind. Coming to terms to eat stitches and burns, and learning to fly again. Now I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Now I don't wanna see you anymore. You wanna be the one to play your game. Not even if you smile the sweetest smile. Not even if you beg me, darling, please. Stop na po sumagsagot. Nakasagot na po. Ayun, para po Ay, sa inyong nakasagot lahat. na po. Bago ko po sasabihin, kakanta muna ako. Bago ko sasabihin kung sino ang panalo at DJ Kikoy, DJ Kikay, sirip-siripon yung mata, nonya tinangabak itang rabi. Dagitay duwa tayong golden viewers ta itang rabi. Manipod tayo. Ay, wen, tatalagamit nga, dalat-tamet na giti mapilpili. Nga makisalit to into nagkatapusan, okay? Dahito nga sunata para kada kay amin. Sumala kayo Hindi kita kimbo-kimbot nga kendeng-kendeng nga gubat. Ay, marka. Nag-mute mo ton.
Ana? Agkad-kad. Agad-gad. Ay na, dahil ka no, agad-gad. Ikitakit. Kung ano, ikot-ikot. Ala, ngaro daw. Nay, napanti oras tayon. Alas 10:47 na po. Okay, inangaro din irward. Dahil to'y. Tatarabi nga, binungon ko. Nga nagtiunag-tibag ko. Ala, ngit nakasungbat dahil to'y. B8 player, sino nakasungbat? Mag-present na po kung sino ang nakasagot nito. B8 player, mag-present na po. Dapat nag-present kayo. Sino na sumungbat? Daytoy. Sino nakasungbat ni B8? Sino din nakasungbat ni B8 B- player? 8. Pagka hindi na B10. B10. Ano na B10? BT ko na. BT. B8 player. Ayan, congratulations kay Ma'am. Na-screenshot ko yun eh. Kay Ma'am Josie Canoy. Ayan, congratulations Ma'am Josie Canoy. Naturugen. B8. Wala natin lang may sumsumba na pati extension ka na kung lalaok. Di pa na ikapkabit. Naala na mo. Diyos ko ako, Mariose. Ayan, 100 load o 100 pesos. Mag-present ka na, Ma'am Josie Canoy. Na, may isa bilangan tayo. Hindi, kunak na. Ayan o, Present. adan. Nadata, nag-presenters. Okay, congratulations! Inatay na kayo mo tata. Diya ka na Ma'am Angel Barton. Namuno na kumawa ni Ma'am Angel Barton. Ay na. Okay, yung kayo nga ni Bagan. Dahil tayo nangabak ay dati duwa tatanga pilyen tayo. Tatanga rabi. Ni Ma'am Sino Sally tagina nga ba? Rosales. Mangibaga ka may San Kikoy. Okay, ni Met Mama Sofia Rebolio Rualizo. Okay. Kine, Senny. Ma'am Seneri Tuta. Yes. Kine, Ma'am Sophia Rebulyo Realizo. Yes, sila po yung napili natin ngayong gabi. Huwag kayong mag-alala, marami pang araw para sa inyo. Marami pa po, hanggang katapusan po yan ha. Basta nakatutok lang po kayo dito sa ating show. Sophia Rebulyo Realizo. Rualizo. Rualizo. Okay. Ria ka ng Ria. Alanda kami ti batch ko hindi nga Realizo. Tapilyedo na. Iso nga may lawan ko. Realizo, Rualizo. Ay, lalao. Gram-raman amin na. Babae, lalaki. Okay, galam amin na. Anangay. Ayan, congratulations po sa lahat-lahat po ng mga nakakuha po. Ayan, pumakada kami manin apo. Nadanunan man dito ito yung panagpakadamin. Iyon namin kakabsat iti pumakada. Gyamyaman kami manin apo. Talag iti nagagaget. Kinaanos nga sponsor tayo kakabsat. Nga mangitultuloy. Mangipapay iti ayat da iti day. I-sponsor ko yung pinanalunan ko. Kuna naman. Ay, Ma'am, bakit Josie, ag-sponsor kang tumangkot iti MKK show, 500 pesos lang. Binulan dayta, data lang ang maikat, intindi ba? Nang mo Anya agi-sponsor sumali kati sa ranay ko na ma. Nya? Anya dating bagam agi-sponsor wano sumali ti sa ranay. Member Babalin. sa nanay sunan. Iso nga pag-sponsor to. Duwadakin ni Ama. Marinel. Madam Marinel. Saranay dahil kita. Ay, Wow. Ayan. Thank you so much, Ma'am Josie. Ibagamin, thank you so much, Ma'am Josie, ka na makapagliklikan. Kuno na nikikikikikik ang ting-ting yun. No, basta tutong-tanto. Wow. Walang tanawan. Yes, ayan, thank you so much po sa lahat-lahat po ng mga wantabi sa ating programa. Babay na po, this is your lovely son, DJ Kikoy na po. Babay na po. Kung naman no lovely daughter tatay. Lovely son. Okay. Okay, bye-bye na po, bye-bye na. Nadanon manen, intendin pa nagpamakada. Ayan, happy weekend, guys. Kami nga rin pumakada, itinagan ni Dibilag, itilima, Saranay Worldwide Organization Incorporated. Pumakada
night everyone and salamastra ang nag-iisang kilayera o nakataas ang kilay. Si Miss Lynn, Yes. kung tawagin ni DJ Kikoy ay si Miss Lynn Kilayera. Si Miss Lynn, dakilay. Okay, good night everyone. Thank you po so much po sa inyong lahat. Hello kay Ma'am Menche Buner na ude na pan nagbuyat sa Balidet. Straight na. Okay, good night. We love you all guys. See you again on Monday. Ipalubos ni Apo Diyos. Okay, Apa yung programa tayo ka, butos no Lunes. Mapang kami agbutos, kapang kami agbantay Ay, si mga ba. Ay, pasensya na po. Ano tayo sa Lunes? Baka nagbalinak to nga newscaster into the Lunes. Ang ka nga ko aya, umante BJ ayan ni Marisa, tawag kan po mo lang nga tawag dahi, tamo masango. Si Ana. Iti ang programa no Lunes. Apay. Rabi, nalo ka kabarbaraan nanton di nga rabi eh. Maamwa-amwanan no Kiso sino nga mga apay programa tayo no Lunes? ano. Saan? Kiso nga raw natin ang programa no Lunes, kabarbaraan na bamtat siya kutag newscaster. Oh, kasano kayo ka? Agpapaanag day ta. Punta sa Catalina. Hindi mga babang nga mayorita. Ita mo, bantay niya mga babang nga mayorita. Baka sumsugod to tingiwas ko. Wan, dapat ka nakamonitor ka di Santiago, adeng. Ay na, praise God. Sapay kumaapot ang mga abak ni ulitag ko. Sapay So nga kuma. dahil Mga no, kitkitaang, mga abak ngam no kwarta ti magna. Awan ti mabalin tayo. Taan kami mot nga nabak na. No, data 1.5 kada 3,000 ti may nga ulo ak beken men. ikinimen. Beken. Yung 3,000 with kamatis. With kamatis, kibani. Kamatis. Wow, napadamot na kurid. Bayong deta manikada ako ang kwarta di diti labas ang luot deta. Sinarikit talaga. Apo, okay, bye-bye na pa. Makaulaw kayo kung narapay ni Mamang Marisan ni. Ulo.